Good morning po sa ating lahat. Isang mapagpalang araw ang bati ko po sa inyo at binabati ko na rin po kayo ng Happy New Year sa ating lahat. And for today's vlog ay sinadya ko ang Guanzon Alaminos para lang makita itong pinagkakaguluhang motor ngayong darating na 2023. And guys, ito nga ang aking nakita. Dito sa bandang labas ay naka-display na ang bagong motor na may kulay na black at isang gray. Pero hindi ko muna ito pinansin guys at dumiretso ako sa loob at ito nga ang aking nakita. May 3 pang motor na bago na kulay gray din at 2 kulay white. As of now, naubusan sila ng stock na kulay red at kulay blue. So ang bagong version ng Click 125 ay available po ang kulay na black, blue, red, gray at white. And guys, so sa lahat ng motor na naka-display dito, ito talaga ang pumukaw sa aking paningin. And guys, so samahan nyo ako para tingnan natin ang kabuuan ng motor na to at para makita din natin lahat. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking munting channel, ay subscribe na po kayo and click the notification bell para updated po kayo sa susunod na video. Guys, sa next na video ko, ipapakita ko sa inyo kung ano ang specs, price, cash, and installment ng motor na to para sa inyo.